Hey, what's up mga Lodi? Ohayou gozaimasu. So, mag-asikaso sana ako sa pagpasok. Kaso, may nag-doorbell naman. At ito na naman parcel. Thank you. So, hindi ko alam kung sino nagbigay. Kasi video ko agad kasi papasok na ako. Mamaya siguro mag-check ako ng mail. Natin. Wow. Ang dami. Mga bonnet. Bakit ang daming bonnet? Ang dami. Thank you. 1, 2, 3. Tatlo. And meron pa. Ang gagawin ko dito. Kakanta ako. Alam ko na. Alam ko na kung sino nagbigay na ito. Kasi one time nagla-live ako. Nagre-reklamo ako sa mic ko. Ayaw gumana. Nung unang sinend niya. So, siguro ito pangalawa na. Thank you. Thank you sa'yo, Lods. Thank you. Alam ko na kung sino. Thank you. Thank you. Pati dito, ang dami. Thank you. Thank you. So, more blessings pa sa'yo. Keep safe. And sobrang thank you sa pagiging generous mo talaga. Sobra-sobra na to. Thank you, Lods.